Hawak lang! Michael, baklasin mo kasi hindi pwede. May Michael. What's up everybody? My name is Captain Shades. Mahilig sa Captain Shades. Pag di pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, pakiclick ang subscribe button and the notification bell so that you guys will be updated in my up-and-coming videos. Thank you. Hey, ako ang iyong kapitan. What's going on? My name is Captain Shades. Na-experience nyo na bang mag-picnic sa beach? And while you were waiting for the sunrise to come, ang dumating malakas na hangin. Hawak lang! Hawak lang! Sa sobrang lakas ng hangin, tinangay ang aming tent. Michael, baklasin mo kasi hindi pwede. May Almost everything was caught on camera. Before, during, and after. This is what happened. Hey, it's 7:30 in the morning at I just woke up. I just got up dito sa Ambuco, Santiago. Dito ako natulog. Ayan, mga kasamahan natin tulog pa. At medyo mas maganda ang panahon ngayon as compared to last night. Wala naman sinabing bagyo. Tingnan natin kung hindi na uulan. Dito sa Ambuco, Santiago. Dito kami tumira. Dito lang sa tabi ng dagat. Yan. Ambuco, Santiago, Ilocos. So, mga kasamahan namin, tulog pa. Ako, gising na. 7 o'clock in the morning. And that's Mr. Pogi Rylan sleeping. Uulan ba? Or hindi? We'll find out in a little while. Sana hindi. More than an hour later. Hawak lang! Hawak lang! Hawak lang! Hindi nang kalpiyan kami mangigigit dito. Kuya, hawak ka pa dito. Ako tumayo. Hindi lang mo na. Hilain! Hawak lang! Hawak lang! Sabi ko sa inyo eh. O, hindi alam ko sa akin. Kaya naghahawak ng salted. Lamig! Lamig! Hawak! Mami! Walang bibitaw! Go, let's go! Go, let's go! Walang bibitaw, sabi mo. Mami! Walang bibitaw! A few nakakatakot na moments later. Kaya Michael! Michael, baklasin mo kasi hindi pwede. May Michael! Alwagan nyo ha! Alwala nyo, baklasin muna para mas magaan. Okay, tal maliligo naman din kayo eh. Wow, Uncle. Oo nga eh. May lang mabasa sa cellphone mo, Uncle. Waterproof. Wow, magic. Ayan no. Kaya ito yung tent namin sa sobrang lakas ng hangin at ulan at hangin. Inilipad. Napunta sa bubong ng bahay dito. Ayan. Captain Shades. There you go. At yun na nga,
Pagkatapos ng nakakatakot na nangyari sa amin sa picnic namin sa beach, thank God at nakarating kami sa bahay ng maayos. Walang napinsalang bahay o anuman. At higit sa lahat, wala namang nasaktan sa amin. Kaya good vibes and stay safe always, everybody. Until next time, until next vlog, you're always in my mind. Captain Shades.